welcome to another BuhayDecorator. Sobrang dami kong i-share sa inyo kasi wala nakakatuwa dahil ang daming nagaganap. Sobrang thankful ako kasi ang daming blessings talaga. Super thank you sa inyong lahat dahil nangyayari lahat ng blessings na yon kasi pinapanood nyo ako. So, di ako magsasawang mag-thank yous. Baka weekly na BuhayDecorator natin, nagte-thank you ako. Pero ayun. Pero anyway, bago ko sisimulan yung kwento, please do subscribe to my channel for more home makeovers, design tips, design advice, and you may also follow me on Instagram. Let's go! Simulan na natin to. Sobrang daming parating na makeover video na masashare ko sa inyo kasi yung iba tapos na, tapos yung iba ongoing. Ayun, abangan nyo lahat yun. And ito, hindi to makeover, pero kung naalala nyo dun sa haul natin, ito yung online haul ko. Kung hindi nyo pa napapanood, check nyo. So anyway, dun sa haul na yon, sabi ko yung isang binili ko para dun sa kapatid ko, parang gift ko lang sa kanya kasi nakita ko yun, tapos sabi ko perfect yun para sa pang-backdrop niya. Kaya ito yung nangyari nung bumisita siya dito sa akin, binigay ko sa kanya yung gift ko na yun. Dito ako sa bahay, andun si Tonton, tsaka si Kay. Hello. So naalala niyo yung hinol natin. Ngayon sa bibigay ko kay Tonton, di ba? Kasi kasama to dun sa haul. Tapos yun yung isa sa hinol ko. Dali. Sa'yo to, wait. Oh! Pwede na to for a backdrop. Nice! Diba? Ang gandang backdrop sa mga video. Ayan lang. Ano na yan? Christmas gift. Ang aga ng Christmas gift ko. Backdrop. Yan lang. Ito pa yung isang exciting na nangyari sa akin kasi hindi to normal na nangyari, hindi to pang everyday occurrence sa akin. Nagkaroon kami ng photoshoot with Skinhouse laser. Sobrang grabe. Ang bongga ko. Kasi talagang hair and makeup, gown, glitter. Feeling ko attend ako ng ABS-CBN ball. Ganong level. Ganon ang itsura natin doon. So, check nyo. Tapos na yung makeup ko. Ayan, nandito ako ngayon sa Skinhouse. May shoot kami today and ang cute dito. Ito yung BGC branch nila. Ang ganda oh! Yan yung sa ano nila. Waiting area. Lounge. Wallpaper. May pa-molding. Ganyan. Ganda. Dito yung makeup. Yung iba nandyan. Diyan kami kanina. Ayan ang look natin today. Grabe, hindi ako sanay. Ano ba to? May pa-wavy tayo. Actually, goal ko ang wavy hair. Pero hindi ko ito ma-achieve sa totoong buhay. Change daw shoes namin. Ginamit namin. Ay, sorry, last. Parang ito naman yung next look natin. Ayan. Ganda ng makeup. Talagang solid ba? Yeah, ganda naman. Yeah. Oh my God. Wait, smile mo. Satisfied lang ulit. Content. Hindi happy. Content. Ganon. Nice. Yeah. Parang feeling myself. Okay. Ganon. Hindi parang pa-fierce. More of parang, hi, I'm so pretty today. What can I do? Parang ganon. This is the life. Nice. One last shot dahil magbibihis na ako, babalik na ako sa totoong pagkatao ko. Bye! Diba, sobrang glamorous talaga. Hindi ako sanay yung nakakulot ng ganyan in mga ganong gown, pero nakatuwa rin. Like, na-happy ako dahil hindi mo naman araw-araw magagawa yun. So, at least once in a while, makikita ko yung sarili ko na ganon. And naman nyo lahat ng mga pictures nun and mga videos ko, ano yung mga shoot namin. I'm sure ilalabas nila, ano yun, Skinhouse laser. So, check nyo dun sa account nila. Meron din ako recently lang natapos na project. Ano siya, one bedroom unit siya. Pang Airbnb siya talaga, pero ginawa pa rin namin siyang very flexible. Marami pa rin siyang storage para kung titirahan siya long term, magagamit pa rin talaga siya. Tapos, naaliw ako dun sa design nun. So, nag-ocular kami dun, nag-shopping, nag-ayos, nag-shoot. Ito yung mga kaganapan dun. Meron naman tayong project na titignan ngayon. Actually, dalawa sila. Pareho kasi sila na compound, pero separate na tower. Kaya okay yung mga ganitong project kasi isang puntahan lang, isang grab lang, dalawa na yung pupuntahan mo. Labas na tayo. Unahin natin yung isa. Saan ba yun? Dito ako. So, unahin natin tong isa. Ito kasi ongoing. Yung isa, patapos na siya. Yun yung next naman natin. Ayan na sila. Nisukat kami ng upper kitchen cabinet. So, siya si supplier natin ng furniture. Ayan. Gaantay lang ako dito. Hindi ko napapakita sa inyo to.
Dahil wala naman pang nagaganap. Pero next, puntahan natin yung kabilang unit naman na check natin. Ayan na kami, papunta sa isang unit ulit. Andito na kami ngayon sa pangalawang unit. And ayan, tapos na siya. Bea. Actually, simula na nag-start siya dito sa atin, part ng design dito sa kanya. Ito rin, syempre part din ng design. Design din eh. Mas marunong pa sa amin pag mayroon kaming sinasuggest, parang, ay hindi, mas maganda yung ganito kaysa sa ano. Ayun, matatapos na kami dito, tapos i-reveal ko na rin to sa inyo soon. Bye! Okay na kayo. Bye-bye. After naman doon sa dalawang ocular, dahil nandito na rin kami sa area, si Bea. O basta nandyan siya. Mag-shopping na kami para doon sa unit na tinignan natin kanina kasi i-decorate na natin siya soon. So, ayan, bili kami ng frames, ng lamp, pillows, bedding, ganyan. Kailangan natin ng lamp para sa bedside table. So, ito yung nakita namin. Kasi parang 1-3 siya. Tapos may shade. Ang cute niya. Tire na siya dun sa lamp light natin for the living room. And, ayan. Yan yung kukunin natin para sa bed. Halos kompleto na kami para dun sa isang project. Pero ito, bumili naman kami ng stool para dun naman sa dorm na project natin. And, ayan. Ang cute nitong stool na to, tignan niyo. Binili namin tong parang peach kasi yun yung design dun sa ginagawa namin. Pero meron siyang maganda yung parang green, tapos meron din white. Very ano lang siya, very simple lang. Tapos stackable ko. Tapos na kami mag-shopping. Ito na yung mga pinamili namin. So, nag-aantay na lang kami ng Grab, kaya nandito kami sa labas. Ito, pakita ko muna yung mga pinabili namin. Ayan siya, meron kaming rug. Ito, sa ibang project, frames, throw pillow, tapos pillowcase, and ayan, mga pillow din. On the way ako ngayon dun sa isang project natin na ayusin namin ngayon and isushoot na rin namin yung reveal. Grabe, anong oras na? 1:30 na. Supposedly by this time nagsushoot na kami pero eto, papunta pa lang ako and mag-aayos pa lang kami pero hindi. Kaya natin yan. Tatapusin natin ngayon tong project na to and yung pagsushoot nito. So, let's go. Andito na ako sa site. Ayan, konting ayos na lang. So, abot naman tayo ng 3 o'clock. 3 o'clock eh, no? Basta mag-shoot na kami ng 3 o'clock and magkakabit na lang kami ng mga frames. Tapos na kami mag-shoot and mag-ayos dito sa unit natin. So, abangan nyo yung paglabas ng video na to. Hello, ayan, nagliligpit na kami ng mga excess na mga gamit para maiuwi namin. Ay, wait! Masyado yun ang nakikita. So, dito na lang ako sa corner. So, yun lang, uwi na rin kami. Bye! Next week ko na ipapalabas yung video na yun. So, makikita nyo na yung kinalabasan ng project na yun. Kaya, ayun. Na-excite ako. Lagi na lang ako na-excite as usual. Yun na, favorite ko yun na adverb, verb, excited, na-excite. And speaking of excited, itong next na makeover, ayan, talagang yung excitement level ko mataas-taas din dyan. Check nyo. May bago tayong project and papunta ako ngayon sa kanya. Ayan, alayo ko na nag-skyway na kami and mamaya papakilala ko sa inyo kung sino yung gagawa natin ng bagong kwarto. Andito na ako sa bahay ng gagawa natin. Hello! Mia! Kala nyo hindi yung pakilala, pero kilala nyo na. Nakita nyo na siya. Dahil sa sobrang tuwa ko sa paggawa ni Elle ng office. Ng office. Bedroom naman ang gagawin natin. Isa-isa ko, kinukunti-kunti ko talaga. Mauubos na natin tong bahay niya. Oo, Konti na lang. mauubos na. So, abangan nyo yung gagawin namin sa kwarto niya. Ang ganda ni Elle, oh. Ay, siya rin kaya. Tignan mo. Hindi naman Natural. siya. Tignan nyo yung eyelashes. Wala. Paano? Paano na? Inborn yan, inborn. Inborn. Ay, andiyan na ata si Bella. Ayan na. Andiyan na si Bea. So, aakyat na kami. Bye. Silipin ko yung ginawa natin na room. Ang ganda. Ang ayos. Paano Ayos ba to? Bakit ganon? Parang wala nangyari Parang ganito yung itsura niya nung iniwan ko Gulo na nga yan. Ayun, may mga PR package. Napaka-normal. Alam nyo ba, yung kwarto ko, nung shoot ko after 2 days, wala na. Ito wala. Ang ganda pa rin. Gumugulo rin minsan. Inayos ko talaga to. Oh my God, dadating si Elle. Ayusin. Ay, hindi nakikita ko sa vlog niya, maayos talaga to. Ang ganda. Yun lang, punta na tayo sa kwarto niya. So, ito yung bedroom nila pagpasok. Ayan. Ito yung bed. Usog natin ng ganun, tapos magiging bongga yan. Magagawa tayo ng mataas na headboard dyan. Ang ganda, laki ng balcony nila. Ayan yung TV area. Papagawa tayo dyan ng custom na cabinetry pang dadagdag ng storage. Tapos, dyan din natin nalagay yung vanity. Tapos na namin i-check yung room niya. Ayan, ang ganda. Na-imagine ko na kung ano yung itsura. Tapos na! Yeah, Kakain na tayo! excited na ako. Yes!
Dami na namin diniscuss. Ang haba na. Hindi ka na, baka malaglag ako. Sobrang love ko ng mga pegs niya doon dahil very relaxing. Very hotel siya, pero mas hip ng konti, mas young, mas may personality. So ayun, excited na ako para sa project na yon. Excited ulit. Excited. At na-excited. Abangan nyo lahat ng mga bago nating projects, ng mga lalabas dito. And nag-announce ako before nung banyo makeover promo with Zonrox Plus. So, ginagawa namin siya ngayon. May dalawa ng winner. Share ko rin yun soon. Ang dami. Nakaka-excite, nakakatuwa. So, yun lang muna for now. Hopefully, nagustuhan nyo tong video na to. If you did, please like this video and do subscribe to my channel for more home makeovers, design tips, design advice. And you may also follow me on Instagram. Until next time, bye! Add verb, excited, na-excite. Hindi ko alam.